Assalamualaikum. Andito tayo ngayon sa isang mosque sa bayan ng Tayug, Pangasinan, kung saan katatapos lang ng pagdiriwang ng Idil Adha. Ating mga kasama si Brother Abu Bakar Naik. Brother, ano bang nito? Ano bang pinaka ibig sabihin kung bakit taon-taon nagdiriwang ang ating mga kapatid na Muslim ng Idil Adha? Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Brother, ito ay isa sa mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang tinagubilin ng propeta sallallahu alaihi wasallam na wag niyong iiwan ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. Ang Eid al-Adha, mga kapatid, ito ay nagsasabi o kaya ito ay isang kahulugan din na susubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga taong may kakayanan na magkurban o magkatay ng mga tulad ng kambing. Dahil sa araw na ito yung araw na yung Ibrahim alayhis salam, propeta, siya ay kurban o kaya nagkatay ng kaniyang pinakamamahal, ng kaniyang mahal na anak, ngunit yun ay susubukan lang pala siya ng Allah. Ang titingnan ng Allah kung kung ano yung papaniwala niya ang Allah o kaya yung yakin niya, yung pananalig niya kay Allah. Kaya yun, yung kakatay niya yung kanyang anak ay pinakatay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay yung kambing. So ito rin, ibig sabihin nito ay kakatay kami ng mga tao, kaya anak namin. Hindi kakatay kami ng mga tulad ng kambing o kaya baka. Yun ay isa sa tradisyon, kaya sunnah na iniutos din sa amin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga Muslim. Maraming salamat. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito sabab mga loks akan agu mga pagriya. Yang kay niya yaumul Eid, yaumul khabir si Allah subhanahu wa ta'ala. So yaumul khabir si Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal yaumul Eid jamilatun jiddan wa jamilatu kathir hadihil dunya. Tunay kaya teroron ayam mana niyan dan lawan akatay agyang kay niya a dunya dan alawan akatay agyang kay niya dunya sa kelay o Nabi sallallahu alaihi wasallam ugay dan lawan o katay su yaumul Eid igira matitimo sa mga mu'min agu sa mu'minat. So mu'min na su anaparatean, so mu'minat na subay anaparatean. So kaya wapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam akya dulugon o Jibril si sa surga na aya melay niyan ani ketay-tay dabain o kaya ganat iyang sangkay niya dunia biya katay-tay dabain dan denyan ilaya peruman yang inar niyan agyang kotobay ginawa niyan banyan may agyang kotobay na inisanya su Jibril orian kaya pakasuldian sa agyang koto surga ya Jibril tunoto amelia kana abay amya katetay agyang ganat sa dunia bangka dikatawi ya Muhammad yuto su dunia yuto ikatay du dunia madidina dakarun ilay peruman uminilay karun peruman na langon mga umat ka na langon siran kebimbang sangkanan a dunia akatay dia benyu dikatawi suke pag syahada o kapatay o Nabi sallallahu alaihi wasallam akyat teruyan adi matero Aisyah radhiyallahu anhu na uman inian isabot agyang koto kalima la ilaha illallah na besaan niya nagyang koto lima niyan na unad niya nagyang koto para siyan adin niya di mapsebut
Inna lil mauti sakarat. Inna lil mauti sakarat. Mata-mataan aso kapatay nakabrg. Mata-mataan aso kapatay nakabrg. Adin yan di misabot so kalima la ilaha illallah. Kepasangan so Nabi sallallahu alaihi wasallam so kaya wapatian. Amalu akababayan Allah subhanahu wa ta'ala. Naso Ibrahim kabakabaya umaylay o Ibrahim sumalakal maut minimbitire o Nabi Nabiullah Ibrahim sumalakal maut ikaduin niya Nabi Orieno kaya mitire niya sa giyang kauto malakal maut na aya pitero yan bagang kabakay may layagyan ka na naparas ka aya pitero o malakal maut dingkan pangilaya ya Ibrahim sabab sa kabaya o Ibrahim may layagyan kauto aparas o malakal maut na tiglian Orian o kaya tiglian sa giyang kauto malakal maut na aya pitero malakal maut ya Ibrahim dingil ka ikadunya tumaluso Ibrahim ya Ibrahim na dingil ka Oriano kaya dingil o Ibrahim na miya kulapas so Ibrahim limada tigo mga manusia tigo mga sahaba limada ya Ibrahim kaido tunay sabab may layakan sumalakal maut na uman sa timan kubumbulian na di pa magapuyan. Limada ya Ibrahim na inisan man so Ibrahim. Na ayamin isambago Ibrahim. Arasu ilal sama. Rijilan fil ard. So ay niyan nasisisa lupa. Na so ulo niya nasisisa langit. Yuto so malakal maut. Anda so kalakasi sa kapatay. So mga sahabi na ihira matitimo so mga sahabi na aya iran di pangwan na so kapatay. So sarakatal maut. So yaumul qiyamah kapangukom. Bani di katawi so mga sahabi. Aso mga sahaba. Amapir kataw niran agyang koto. So tutulang ko kapatay. Tutulan sa giyang kautas sarakatal maut agu sa yaumul qiyamah. Aya sabab po adilan nun di peparu-parumanan na andemanaya na katademaniran peruman su Allah subhanahu wa ta'ala. Diran kalipatan su Allah subhanahu wa ta'ala. Kasabab sisikiran so yakin. Naba langon maaloy akan saya na kalimatos syahada. Kasabab so kalimatos syahada na titu kumiyak kalalerga si Allah subhanahu wa ta'ala. Malu-malu ka man baka mapat uman sa uman na namatay na aya di tanu di matero ko mga lokstano o abiyakan o umiyakan sabut na kaso kalima la ilaha illallah amalu ka makasul sa sa surga wallah subhanahu wa ta'ala di aya pakasul no Allah subhanahu wa ta'ala sa surga yan igira mapapadala markagyang kauto iman kalak takwa sikko Allah subhanahu wa ta'ala maganggang ka gyang kauto baya ginawang ka so mga kababayan ka, kaganatang kagiyang kay niya dunia. So kaya prumasay kasi sa dunia. So kaya temuk kasi sa dunia. Tunay pirumasayan kasi sa dunia. Ayaman amala prumasayan ka sa dunia, sa dunia. Nanda man na makadun ka. Sa sindaw si kukubur ka. Anday sindaw si kukubur ka. So abdes ka, so sambayan ka. So Ibrahim, tunay kaya sa'yo Ibrahim, sagyang kao to ay yaumul idiran. Sa yaumul idiran. Kaya rasay niya sa yaumul idiran. Apakisumbaliin ng Allah subhanahu wa ta'ala gyang kao to wataiyan na si Ismail. Ano so tawa kalian? Duduro so tawa kalian, mini sabab yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Kamaan din nagyang kauto yakin yan. Kalimatos syahada.
Titukum yak kalalay argay, diyan kay niya kalimatus syahada. Innamal mauti, san amatay. Ami papadal magyang kauto kalimatus syahada. Wa ya'ukhrujuna ilal jannah. Apakasul nu Allah subhanahu wa ta'ala sa surga yan. Sabab mga loks akan agu mga pagariyan. Yang kay niya kaya prumasay o mga sahaba sa Yawmul Eid. Sa kaya prumasayran sayang yang kay niya Yawmul Eid. Na uman sa timang kira na matitimo na maadin kira na giyang koto kalimatus syahada. Benidi katawi, ira mapanalo sa sambayang say, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. So tao adi sisul sa masjid na mababads ka niyan ko mababads ka niyan siko sukbun umyun fahum la yarjiun mabubangal agu mabubuta agu di pakailay diskanian pakailay na diskanian mau makapato si sa surga tunay din niya di pakapato si sa surga di niyo katawan na suhawa agu su Adam anda siran biyagintaw paganay si sa surga wallah subhanahu wa ta'ala na anda tanong mo pagintaw ang mga manusia aso mga malay paratiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala si sa surga wallah subhanahu wa ta'ala. Gito sabab mga loks akan ago mga pagariyakan. Yan kay ni Yawmul Eid. Ayabu malamap teruakan na pumatay tanubu. Nanda manay na makaprinilay tanu. Sabab din aki tarimaan so sambayang umanusia ko tulugawi at isiran makabidiray sa giyang kautwa ginaway niya. Tunay sabab dan atari maasambay ang uamalian kauman sa timan kakekarata ginaw niya na ande manay na makang giginaway sa mga tao tunay kap giginaway o mga tao nababuag yang kau tao miyakatinda ka sa walay na minidawag ka sa sabalawalay di ayatito aginawae na ande manay na midulun ka so ginawain ka sisa kamapian niya akataon kan akaribatan agyang ko tagalbakyan na bakaban manag umaylay anda agyang ko talim wa talong so isa parkaon so ipamang daw kaon sa umapya mga loksak na mga pagriyan ayabu a pinakamala at alim wa talong ipangdag ka si mga ginawain ka o si mga loks ka si sa Yawmul Qiyamah na gawi amala apangukum Allah subhanahu wa ta'ala Yawmul Qiyamah amala apangukum Allah subhanahu wa ta'ala ayabu ami sasabot o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ummati na susabad kung mga nabi messenger Allah subhanahu wa ta'ala ay misasabot iran na nafsi giya ginaweran ya Allah kaulog lakan so karumakan agu so pagariakan o kaya nagyang kay ni amakan agu sinakan si sa naraka jahannam sara diya ko maulog sa giyang kay ni anaraka na mauma so Yawmul Qiyamah kama kapangukum Allah subhanahu wa ta'ala tunay kapangukum Allah subhanahu wa ta'ala kuman sa timan ang manusia ang makapagara para palangon a pamilya na umat sa timan na disira ni mamagisay kasi ama kadako niyan dulo na sa lagi deya Yawmul Eid adako niyan pa sembayanga kasi ina ka lagi deya kasi kakakan amama dan yan kakan pamangdo so sambayang so okit o sambayang ayam maadin raktano kanaba talim wa talong fil dunia igira matitimo tano si sawalay na aya di tano di mambales na tunari balita na milenga siya kyuto na tunay palabas imanto abagu
Abia sukat talim sisang kay niya walay na din na talim sa walay. Ayat talim o mga wata tano imato ana sa mga artista. Isa na kaon man sa mga artista nakatawan yan. Isa man sa Abu Bakar. Agusto Uthman, Agusto Umar, Agusto Ali. Amir Mukminin na diniran katawan. Kaya tunay sabab yan. Kada agyang kauto al talim wa talong. Kamaadnon na dunya. Binidi di katawi. Makaumakanubos sa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amas mala so kasurgan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay imbagay niyan si mga manusia. Ubag yang kanan a dunya. Ayaman akasurgaan o mga kafir. Aya kasurgaan nira nagyang kay niya dunya. Benidi katawi mga kufara aya kafir kufara aya kufara na miskin. Adua man nagyang kay niya so kufara na duman. So kufara apaganero na so miskin amanguda ada karomanian. Ayat itu aku fara. So kufara ayat itu aku fara so mga manusia. So mga manusia asisi sa neraka jahanam. Ada kasurga nira. At itu sirang ko mamimiskin sisa neraka jahanam. Adi sirang di pamang ni sakkakan iran si Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay ibagayran Allah subhanahu wa ta'ala. Apa nga nang sisa dunia ay sisa neraka jahanam. So ipugo dunia na agoy kitiyan si sisa dunia na ayaw mo ipikikan o dunia kanyan. Na ada mga di sukala kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira mauma kasi sa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunay pikikan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumang ka makasepa na makapitupulo kasambian nagyang kotatamian. Nasisa neraka jahanam. Maluni man pemikiran mga loks ak na mga pagarihan. Diyan kay ni usiat na diyan kay ni kapag-usiat na acknowledge. Diyan kay ni acknowledge so kasabuting ka sa diyan konto usiat. Na ba madakal akyat teruyan o mabay ka kay pangusiat yan. Na anda manay na kasabuting ka agyan to diyan konto kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baka rin pasul sisa surga, baka nga di katawi ay misusurat paganay sisa kapsul kasi sa surga. Nagyang kauto kalimatus syahada misusumpat sungaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gito sabab mga loksak na mga pagirian. Pumatay tanog aya pinakamala na di tano di marerelay. Gito sabab mga loksak na mga pagirian siya kang Buddha mana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbul alamin. Ya Allah katay papalad nami sa kaya rabbul alamin. Rilayin kasumbal halok sa mi ya rabbul alamin. Agusum yang na sisa kuburiran ya rabbul alamin. Ya Rabbul Alamin, ayamala diamil ka di pamangin ya Rabbul Alamin, na tarimang kagyang kay niya sambayang abi agugyang kay niya yaumul id ya Rabbul Alamin. Na anda man ya Rabbul Alamin, na maadun kami agyang koto kalimatus syahada ya Rabbul Alamin. Na oryano ka pangamatay ya Rabbul Alamin, na misabot ami agyang koto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbul Alamin. Na ay pinaka malawon ya Rabbul Alamin na maadan agyang kauto talim wa ta'alum sisaw alami ya Rabbul Alamin. Ya Allah na sumanga bair kami ya Rabbul Alamin, na paasa pangangar kami ya Rabbul Alamin, sumanga orat iran ya Rabbul Alamin. Na anda manay na maadan kiran mambuso iman para tiyak kalak ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin, middamandan ya Rabbul Alamin, so dia mirka di kapamang ya Rabbul Alamin, anda manena tarimang ka ya Rabbul Alamin.
يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك رب العالمين يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say